ano, kasi... The unicorn, guys. The unicorn That's of one all of my favorite, Joby. Yan ang collection. favorite ko yan. Kahit na minsan, hindi ko yan inano kasi may favorite talaga yan. Parang bali. Hi guys, good afternoon, happy Saturday, welcome back to our channel, and for those who are new, welcome. My name is Jovi, and for today's video guys, guess what, we are at our friend's place, and we asked Ate Weng guys if it's okay to actually show her bag collection, so that's what we're doing. Have a look. So it's my sister Mimi. Hey guys, so she's saying that, you know, it's probably, you know, perfect timing because she wants to sell some of her bags, guys. So we'll see which ones she's going to let go. And yeah, if you're interested, you can buy it. Yan guys, Ate Weng. Say hi, Ate Weng. Hello! Yeah, she's the proud owner of these bags, guys. Oh my God. Tingnan mo, guys. Hindi naman Mababuang ako, guys. I bought this one last 2015 in Los Angeles. This is a Michael Kors. Yeah, When I went to... Bagay ba, guys? No. Mukhang mayaman na ako. Mukha lang. Pasensya na kayo sa damit ko ha, mukhang katulong. Sa mga amo ko lang po. Feeling comfy lang yan siya ngayon, guys. Hindi kasi... Kasi weekend, kaya... Hindi, ito. Oh, pakita mo, Joby. You just bought it last week. Is the Yeah. lighting This is only last week. What's this? This is a Oroton. like a party. Like, parang ano lang siya, yung... Ang tawag doon, yung I think like party this is lang. the new trend at the Oo, moment. yung maliit parang yun. crocodile ano siya, pero it's not really, but it's very Ay, ano nice. mapasok mo dito? No, just only a lipstick and card or Okay. one lipstick, one card. Di mo nga malagay ng ano eh. Kahit cellphone, hindi ka makakalagay dyan. So, kasi pang ano lang yun, pang social lang yun pag nag-party ka. The next one is, this my Kate Spade. Kate Spade. So, Yeah. yan. Binili ko rin yan. Dito na siguro yan. Nakalimutan ko na. Siguro, dito rin sa Melbourne ko binili nung ano, sa Emporium. Yeah. Mm. Kasi sa dami ng bags, guys, I don't think she can wear everything. Oo naman na, yung mga hindi pag-aan, mga branded. Ito, ay sa bagay, branded na rin ito kasi Coach, oh. This a Coach. O yan, inano ko rin yan. Yung binili ko rin last. Ano, ayaw ko na kalimutan. Bagong-bago pa lahat, guys. Yeah, pero may balak na ako ibenta yan kasi wala na akong pera. So, hindi sa totoo lang guys. Bibibenta ko na kasi wala na akong pera. Tapos ito, another Kate Spade. Gusto nyo pag... Binili ko to nung, nung Valentine's siya. Last year pa na Valentine's. Kasi may mga puso-puso. Kapang Valentine's yan. New collection niya noon ng Kate Spade nung Yes. Valentine's. Kaya ako gusto ipakita ito para maraming bumili. Mabalik na yung pera ko kasi sa totoo lang, naghihirap na ako. Naghihikaw. Naghihikaos na po ako. Hindi na nga po ako kumakain. Pumayat po ako. Nag-lose po ako ng 5 kilo. Kasi guys, imbis na pang food, guys, Oo, bag. bag. Kasi, Bag is life, guys. tapos ito, naman, bigay ito sa akin ni Baliling ko. Si Baliling, guys, Yung anak ko yun. yeah, her daughter. So, kasi alam niya, favorite ko tong ano. Pero, aywan ko, ano bang brand niya? Kiber? Ano ba? Kibil. Kiber lang. So, yan. Ay, yung strap naman niya, nawawala na naman, Joby. Guys, baka may nakita kayong strap dun sa ano, guys. Baka bumalik sa shop yung mga strap Mga ng bag. straps. So, ito nga ang problema ko kasi malimutin ako. Palibasa gurami na ako. Ito naman, another Coach brand na naman ito. Ito naman, binili ko rin ito sa Braya sa US. Nung nagpunta ko sa US. Then, Nagamit mo ba yan, T? Hindi gaano. Maybe I just, lang ito, nagamit ko lang siya one or twice. One or twice ko lang siya nagamit. Coach, guys. Coach yan. Yan ang kauna-unahang kong coach na binili sa US. Ito. Another Oh! one. I love that color. Michael Ay, asa naman Kors. nakapag mag-map? Oh. Siya naman. Pakita mo, Juby, oh.
Michael Kors. Oh, That's, I love this color, guys. Personally, oh, I'd like to take it home. Char. this is the strap of that one. Ganda ng kulay, Ate Wen. oo. Ito. So cute. Hindi ko yan din gaano ginagamit. So, kaya parang bago pa siya tingnan, hindi nalalaspag. So cute. It looks good on you, Ate. Yes, thank you to Char. Looks like Hermes, no? It Hindi, looks like walang Hermes. problema. Sige, kasi ibibenta ko na. Another ano ito? Michael Kors din siya. Nung binili ko to, so limited edition lang to siya. So, wala na siya. Oh my gosh. Guys, tumataya ako ng luto. Baka sakali maging milyonaryo ako. Guys, I've got Wait, sandali. $2.70. Ibigay ko to sa piggy bank. Ito yung... Ano ko naman ito? Ano ba yung Collins ba yun? Ano, ginamit ko to sa Italy nung nagpunta ako recently lang. Ito Oh, yung this is favorite nice. ko tong bag. Ano ba tong brand na to? Kuli. Ano ba yun? Yung, ano yan na... ano? Hindi ko alam pagbasa yun, guys. Ganitong kulay din. Let us know how to pronounce this, guys. I don't know, but that's one with the K-O-O-P-L-E-S. The couples. The couples. I don't know how. Couples? I don't know how you pronounce it. Ito na. Ito naman. So cute, eh. Hindi ko alam kung pusa yan. No, Pusa. fox. Fox. I think it's Yan. Oh. So, Look, it's yan big, guys. Oo, So cute. limited edition din ito ng Kate Spade. So, binili ko talaga to para kang Chiki. Kaso, Chiki, alam mo naman si Chiki, hindi naman sosyal na bata. Ayaw niya Ang cute, oh. Ayaw niya ng ano. Yan. Ako, social ako. Di ba kasi pang Guys, bata? si Chiki kasi, guys, anak ni Ate Wen. Oo. How old is she? 24 na siya. Yeah, she's 24, but she's not really like Ate Wen, guys. Oo, na, mahilig sa mga bags. and Iba yung passion ng anak ko, kaya ito naman yung, Wala. hindi to siya pula. Bakit wala yung lagayan? Hindi yung ano lang. Oo. Ano ba to, Juby? Binili ko to sa DB Jones. Ah, Oo, kasi ano rin siya parang new collection. Oo. Trend, on trend yun ngayon eh. Yung pa, Oo, may pa. yung bilog siya, bilog. sun siya. Pa-sun siya na. Hindi kasi ito yung mga bag ko na medyo mura talaga. Medyo mura, guys. When she says medyo mura, Oh, tapos, that's maybe Mahal na sa amin. $400, guys. Kaya, ayan, oh. ito yung another Michael Kors. Oh. Ang ganda rin ng pagkaano nito, oh. Ang ganda ng pagkabag niya kasi nga each Daming showtime. compartment. Ayan. Yan guys, oh. Yan, nakita niyo na Michael yan. Kors. Guys, tingnan, ano ko na, guys, ha, i-modeling siya. Oo, sige yan. Oh, 'di ba para kanya. Dinala ko 'to nung nagpunta ako sa Barcelona. Ito na yung kasama ko si Mimi bumili na tatandaan Parang niya. lagayan lang ni Chuchu. Kaya nga, pero Pure La Jelly Bag. Kasama ang mo tawag ako nung dito. binili mo Oo. yan. Pure La Jelly Bag, pero made in Italy din yan. Ah. Kasi ang Pure La made in Italy. Oh, yan. Pero maganda siya, guys. Ay, may coins na naman. Oh, ito yung bag na ginagamit ko pag tag-ulan kasi hindi siya Hindi nababasa. maano. Oo. Kasi pag Ang tag-ulan, daming coins. yan. Maganda, guys. oo, yan. Ibibenta mo rin to, Teo, ano? Ibibenta ko pag may gusto bumili sa presyong gusto ko rin, syempre. Oh. Guys, oh. So cute. Tapos, yan na lang ang kagandahan pag nagpupundar kayo the while na may pera kayong. Pag nawalan kayo ng pera, maibibinta nyo. Good Magkakapera din investment. kayo. Oo, yung mga ganong good investment. So, there's another coach. Ay, ito. One of my favorite naman ito. Kahit ito hindi ganong ka-branded, pero made in Italy siya. Binili ko to siya sa Italy, kaya may sentimental value. Binili ko to sa Milan. Ito yung gamit ko sa Paris, di ba? Yung nakadamit ako. Yung ng picture mo, oo. So, yun. Pero hindi ko to siya ibigay. Leather, sa... dite? Leather, oh. Kasi yan, made in Italy, oh. Ito naman yung in-order namin ni Joby, yan. Pero ang Hermes kong maliit. Hindi. Tingnan, guys! Ito lang to. Dang-dang-dang! Hindi maliit lang ito, pero okay naman siya. O, kung gusto niyo bumili talaga, guys, palami talaga ako ibibinta para mapagawan ko ng bahay yung ate ko. Kawawa naman kasi. Ay, asan yung ano nito? Yung Baka, baka nandun sa ano? Ha? Ayun, dito. Ay, ayan, ito yung... Guys, Te, magkano to, Te? Baka... Hindi, mga 20 ano na lang sa inyo. Bikini man. Bikini man. Bikini man. Kan, oh, sige, yan, oh, yan, oh.
Sige, lagay mo na dyan. Yan. Baka naman. So, yan, ganyan Halatawan. na siya. Maiksi lang masyado, Juby. Pero mas maganda pag i-sling mo na lang, tiwag mo i-cross Oo, body bag. oo. Ano mo na lang siya. Yan, i-side, pag ganyan. Oo. Bongga talaga to. Mahal siya guys. Alam ko kasi akong bumili nito. alam ko. Oo, tapos ito pa, yan. Ito na. Ito ang Prada na... Yan yung dinala mo nung last Dinala ko kahapon. kahapon, no? Oo, doon sa pinost ko sa na... Ito kasi That's runaway Prada. siya. Runaway. Ano yung limited edition ng Prada na ginamit sa runaway show ng Prada, new collection. Yan, ito yung strap Okay, niya. so may butas-butas lang. Oo, yan kasi ang style niya. May butas-butas talaga. Parang di mamahalin. Oo. Pero ano yan nung Pero sa Prada yan guys. Prada yan, oo. Kung ang marunong tumingin ng branded brand, alam nila yan. Yung mga taong, yung mga babae. Yung alam, Oo, yung alam na alam. Mga taong marunong tumingin ng branded stuff, alam talaga nila yung tunay. Saan ba nilagay yung dingdong ko, ti? Oo, sa imong likod. Now, Nabutan mo yung... asa na yung Juby? May gusto ang kameraman. Uy, guys, ito, alam ko, marami magkakagusto nito, maraming bibili nito, Juby. Wow, my coach. That's limited edition, coach. Guys, most of Ate Weng's bags are limited editions because Yeah, I love it. Ito she's yung, extra guys. ito yung strap dyan isa. Kasi dalawang strap nito. Ito yung, kailangan maganda ko dyan, Mimi, ha? Yan, o. Yan. Yan. Tapos, ito pa yung isa niyang strap. May Bali, dalawang, parang crossbody. may crossbody siya. Mayroon lang siya ng, pwede mo lang siya ganyan, no? Ikaw ang mag-model. Kasi, Buti sa ito. oh, kasi mas maganda ka sa akin. Sige na. O yan, o. So, Guys, bili na kayo. yan. Tapos, may isa pa. Bili na masuki. Presyong de Ako lang Victoria. ang magsalita, ikaw lang ang magano. Pero ang salita ko, Tagalog lang kasi hindi ako marunong mag-English gaano. So, yun. So, Out of stock ang English. pasensya na kayo kasi ang English ko man matigay. Yeah, Ayan. okay. So, yan ang ano niya, style niya pag inano. Nasa iyo kung anong gusto mo. Kung gusto mo crossbody o gusto mo lang yung ganito lang siya. Gamitin ko lahat ng strap. Yan. Oh, yan. When you finish na yan, ito na. Okay, proceed to the other bag. Proceed to the other bag. Baka mamatay na yung camera natin. Ito naman yung ano ko. Juby, ito na. Oh. Speedy. Speedy Yay! 25. Guys, Louis Vuitton na tayo, guys. Speedy 25. Tumataas na ang standard natin. Level. Speedy 25. Ginagamit mo ito, Ti? Oo. Paminsan-minsan lang. Brand new ba ito binili mo, Tino? Lahat naman. Hindi naman yan bumibili ng bargain eh. Guys. Ako lang ang magbibinta ngayon ng second hand. Oo. Guys. Bikini man. Ito, Juby, oh. Uy! Ay! Ang bigat nang kasi ginagamit ko yung ito yun, oh. Yan. Ito, guys. PM to, Te. PM yan. Kasi, So, guys, may another Western Union. so, hindi kasi na pag nagpapadala ako, minsan hindi ko na nakukuha yung mga resibo na So, iiwan ko na talaga lang to sa ng bahay. Western Union, Western guys. Union or MoneyGram. Yes. Oh, Western so- Union, baka naman gusto nyong mag-sponsor. Kaya nga pong paano, tapos ito, Ibibenta mo rin ito, Te? Appreciate. no, not not one kasi nice. ang favorito ko yan eh. Tapos, another one, Jubel. Yeah, the pushit. Push it, metis. Metis. Yeah. Bullshit. Bullshit. Oh. Bullshit, Metis. Tapos ito yung strap. Alam naman ng mga tao yung ano. Bullshit ang price. Kaya yun. Guys, guys, sana all. Maganda din pala yung walang print, no? Sige. Sana all. So cute, guys, no? How does it look on me, guys? Very Bagay. So that's it, guys. Let's move on. Ito pa, oh. Oh, guys. Yan. Kaya talaga, you need to, talaga, lagay sa, Mga kasi nga, nakukusot siya, di ba? Yeah, kasi- Hindi. Okay lang kasi pag may bumili na, syempre hindi ko naman na ilalagay. Guys, this is size 35, I believe. 35 ba yan, Juby? Yeah, 35. I Yeah, think because mine so, was kasi- 30, Oo. Ano kaya lahat ng bag ko may coin? Tapos, Ano to, guys? guys, pag may bumili,
So, sige na please na, bili na kayo. Parang awa nyo na kasi kailangan ko ng pera. Guys, this is very nice, guys. Mind you guys, everything's got dust bag. Tino? Oo, May dust bag lahat. May Yes. dust bag. Hindi ko winawala yung dust bag. Pag halimbawa na wala may box, dust bag lang. Importante nandiyan dyan. Oh, ito. Anong next? Next one. Guys, another Hermes. It's the Hermes Birkin. Sina, ano yung ano niya, oh. Yung diba? leather niya, guys. Kasi, Walang lagayan si Ate Wing na ano. parang Like ilalagay na yours. niya dun sa, sa Cabinet. cabinet niya. Pero, kasi gusto ko na kasi binta nga, kaya... Ito, bagay ito sa akin, Tino. Oo naman, lahat namang bagay sa'yo. Yan. Ito, one of my Favorite. Lagay natin ito. Tapos, yes, favorite. I think this is MM. Favorite MM. So this one's got this strap, guys. As you can see. So guys, I had one before like this. Because when I saw Ate Wing had this, I bought one for myself. But binenta ko na rin, guys, kasi wala kaming bigas. Wala nang bahog yung baboy. Binenta ko na, guys. So, ito the next one. That's one of my favorite one. Valentino with the rock studs, guys. Oh, yan. Guys! Inside, what is inside, you have to show inside to the Compartments and everything. tapos, Western Union. say Western Union na naman, ang dami kong pinapadalan, alam na alam niya, kaya kailangan ko ng pera. Kasi ang dami kong pinapadalan, may nangihingi ng laptop, may nangihingi ng cellphone, may nangihingi. Pwede din maghingi kami sa'yo, te. Oo, sige, pwede. Basta mabinta lahat natin ito, makakahingi kayo. Sige. Guys. Chanel! Another one. Coco handle. Coco. O, di ba? Alam ni Jovi. Kasi wala siya ganyan eh. Tingin-tingin lang siya. Kaya tigbili na lang ako, guys. Oh. Yan, ayan Ito yung yung strap. No, I love that one. Tapos, Guys. yung mga tao magko-comment siguro dyan sa mga ano mo, Jesus Maria Joseph. Kaya nga sinasabi ko talaga So mag-ibibinta ko. Kasi, Guys, bili na kayo, guys. Paki-SS, guys. Ano? Ano yung ano mate? Yung investment sa bag o investment sa gold? Jewelry. kahit kabot. Pero, kasi binibinta ko na talaga kasi nga, di ba? Ito, Jubio. So, there's the another one. This is called Jubia. Another. We're making, sorry guys, we're making space kasi naubos na natin yung space dito. So, that's, So this is the Louis Vuitton Felici, whatever, guys. But this one is nice too. It's very similar to To yours. the the one that I have. yan. But yours is with print. Yeah, mine was with print, and also mine's got the pink interior. So this one that tells you everything, guys. That Ate Wing really loves that color. So burgundy and gold. Yan, another Prada. Prada Runaway Limited Yes, Edition. Prada Milano limited edition bag. Runaway. Tingnan mo, guys. Sa mga ginagamit yan Mag-run away sa... na ako, guys. Yan yung ginagamit sa fashion ng ano. Fashion ng show, guys. Yes. Prada Runaway, ano, new collection, ganyan. Jubilin, pabadlong na. O yan, no. Bagay man sa'yo video. Oo. Dinadamit ko kasi yung pag party-party. So, there's another one. One of my Givenchy ko na. favorite. Dinadala ko pag nagta-travel. Yes. Guys, meron akong ganito, but the one This one is that I have, parang shiny yung ano niya. mine was got, Matte. got leather. Yung parang may ganun guys, bukol-bukol guys ba? But this one is very shiny with the silver hardware. It looks very nice, guys. See? That's with the strap. Oh, you're not selling this at the wing, are you? No, kasi favorite ko yan. Yeah. Pag mga favorite ko, hindi ko Yeah, ibibenta. that's right. Pero yung... Nakikip mo today, very nice. Oo, tapos ito, Joby. Yung mga hindi mo na masyadong ginagamit talaga. Oo, yung mga hindi ko na talaga, ano, kasi... The unicorn, guys. The unicorn That's of one all of my favorite Joby. Yan ang collection. talagang favorite ko yan. Kahit na minsan, hindi ko yan inano kasi may favorite talaga yan. Parang bali. 25. There is.
It's the Hermes Birkin 25. 25. The pink. Ang Fuchsia ganda ng pink. kulay, guys. Fuchsia pink ang tawag dyan. Ti, baka naman. Ayaw mo na sa Christmas. Malapit na Christmas. Christmas. Malapit na birthday niya, te. Tiniterno ko Mas pa malapit na yung birthday niya. Kasi sa next week na. Ti, huwag mo ito ibenta, Ti. This is Hindi so ko na, cute. hindi ko naman bibintay. Paborito ko kaya yan. Pag nakadamit ako ng black, yan ang tiniterno ko. Pang pop-up color. So beautiful, guys. Ate, proceed ka na, ate. Ay, so beautiful, guys. Kasi ako bumili nito din, guys. Oh, yan oh. Yan. Ako may nabalik. Alma, So bibi. this, guys, is my favorite. And in my, Bucket list. yeah, it's my list, guys. I gotta have one of these before I turn 30. 30. Next week na, guys. Yeah, guys. Oh, this is very cute, guys. I have this print in the PM size, but I really love the BB because it's so cute and it's very compact. Okay, let's proceed. Proceed I na saw lagi you daw. the one that from the Princess Diana ginamit niya. Yes, the Yeah. Dior. Lady Dior. Is this the Yeah. Lady Dior? Lady Dio. Binili ko yan nung nasa Spain ako, sa Barcelona. Yes. Very nice kiss. Kasi pag pupunta ako ng Europe, nagbibili ako ng kahit isang Remembrance. Yeah, Oo. para maalala ko, Ti, na Kasi- galing ka dun. Oo, na nanggaling ako sa ganung bansa. Pero ako, guys, kasi... Di I've naman never siya been to- nakapunta. I've never been to Europe, so... Wala. Oo, Wala. yan. Char lang siya. Yan ang ano niya, strap, Strap niya. niya, guys. Yan. Ganun yung opening. Yung opening niya, guys, very small. Parang... Ano kasi ito Mahirap. mahirap i-open talaga. Ganun talaga ang Dior. Mahirap siya i-open. Pero, kaya nga minsan ko lang yung ginagamit. Unless may Oh, proceed na kayo. party. Maya na kayo magtsuktsakan. Oh, tapos ito pa, guys. Oh, yan. Nandyan ang ano. Oh, so this one is the Gucci. Dinosaur. Ay, ano ba tawag? Janisha? Hindi, may tawag niya parang Danicious. Danicious. Ewan ko eh. Hindi ko dinosaur alam, tuloy ako. guys. Tiyo, paano ito i-open, Ti? Ito. Meron yan ang opening. May ganyan pala, guys. Ang tapos ito yung strap niya, no. Yan ang strap niya. Yeah, maganda yung strap niya, Alam niyo guys. bang may kaibigan ako gustong-gusto yan. Pero, Ayaw mo sorry ibenta, lang Ti. kasi ayaw ko ibenta talaga yan. I promise. Kasi wala ka na mabili sa Gucci na ganyan eh. Kaya, hindi ko siya binibenta. Pero mostly sa bag ko, binibenta ko talaga kung sino may gusto. Para makaipon ako ng pera pampagawa ng bahay ng ate ko. Mak, sana one day ganyan ka din sa akin, oh. Gusto yung ate ko. Hindi sana one day ganyan ka sa akin. Hindi, para sa ate mo ba? Hindi para man sa manghud mo. Guys, oh. Ah, guys. Gucci, guys. Yan talaga, pinaka-paborito ko rin yan talaga. Marami akong likers sa Instagram. Very cute, guys. Yan. Guys! Ano na? Kumusta na kayo dyan? Ayan na. Tapos, sorry ha, talagang mabuboring kayo sa dami ng pinapakita na pangbenta namin. Yan, ito pa. Ito, guys. Guys, Ito yung isa. may very funny story ako nito, guys. Oh, Kasi ito, binili na, limited edition limited siya. edition din yan. Tapos, binili niya tuwing ng ano, ay hindi, ano sabi ni Babaloy, te? Hindi, sabi niya kay, Babaloy yung tawag niya sa asawa niya, guys. Sinabi niya kay Babaloy, she bought this for $3,000. And then, because she didn't count, guys, the 995. Sabi niya, 3,000, pero, basically, guys, it's 4,000, right? Kasi, $5 na lang, 4,000 na, guys. Kaya nga, pero, kasi limited edition din kasi yan. Wala ka na rin ngayon makita sa Burberry yan. $4,000, guys! Ulo. Grabe, 4,000 ti, uy. Kaya nga pag bininta ko yan, 4,000, pampagawa ng bahay ng ate ko. $4,000. O isang bahay lang, gawa na yung bahay. Kaya nga, dalawa lang nito, oh. Gawa na yung bahay ng ate ko. Please lang, kung gusto niyo bumili. Yung Sana, ma? Ganda. Yung Pero di ka mga makaka-afford. pinag- Lagay mo na yan dyan, te. yung Huwag ka mga nang magano. Bagay sa'yo, Juby. Maganda kasi pantrabaho mo kasi nag-o-office girl ka. Oh. Bilhan kita dyan, te. Yes, thank you. Maganda sa nag-o-office girl yung Oh, Burberry, guys. Yung parang on the go lang, bili lang ng mantika. Ganun. Oo, ayun, ay medyo ano lang yan, pero ganun pa rin. So, this one is another coat sa round shape, ano, shop doobie. Oh, round shape.
Coach, yes. Tapos, meron ako dito nito, Longchamp. Okay lang kayo dyan, guys. Musta ng mga mata nyo, guys? Yan. Tapos this one, another. Yan. So, there's another one. Yeah, this is so cute too, guys. Another one. Very nice. Longchamp. Liit-liit. Ano, ay, yan lang yata ang Longchamp ko eh. Wala akong ibang Longchamp. Yan lang. Kasi hindi gaano ko na gano'n ng Longchamp. What's the name of that one? Venus! Venus, hi! Yes, Dandang? Yes, I'm here. Kami Yeah, I'm in Paris. Dito sa Paris, guys. Hello, Sweetheart! I just started at the back Dandang because I'm just trying to sell it some It's of the it. boys, guys. Yeah, so, that's Ay, naku, ay, pagtaan. Kayo mga kapatid. ito lang yung binili ko, ano lang, recently lang. Tingnan mo, ang ganda ng ano niya, Juby, sa loob. Hindi ko pa kasi ito siya nagamit, oh. Tingnan mo, mayroon pa siya ng ano, oh. Yung mga ano, oh. Nandito pa yung price, oh. Tingnan mo yung sa loob, oh. Flowers. Flowers yung loob, oh. Magkano yung... Bago pa yan. Euro. Saan ba dito? Saan na ba yan? Ba't wala dito ang price? Diba dapat nandito? Ay, wala. Wala yung price. Ayan ang ano niya, udosi, diba? Hindi pa ko pa nagamit, oh. Mayroon ng mga Ganda. ano. Mayroon pa ng ano, hindi ko pa nagamit. Yan. Yan. So, yan na lahat? Asan ang ano nito? Asan ba yung... Oo. Ito yung strap niya. Hindi ko na ano. May strap. Wag mo na ilabas. Yung anak mo ba? Malo, padolan. Oo, ano muna mo yung yan muna. Yan. Ito pa nga yun, yung binili sa akin ni ate mo. Hindi ko pa na ano, nagamit, oh. Yung maliit ko na Chanel, oh. Gamitin ko to sa ano na, lalabas kami ni Maha sa Juice Day. Lalabas kami sa Juice Day. Yan. Wag yung una ni Baba, yung close ako. Makita yung balakubak niya dyan. Si Mimi talaga. Say hi! Good job! Thank you. So guys, did you like our video for today, guys? OMG, guys. Oh. Very nice, guys. So yeah, I hope you enjoyed today's video. If you have any requests, guys, just don't hesitate to message me. And yeah, Dwayne, thank you so much for letting us And then, raid your closet, black closet. bili na rin kayo please kung ano para kapagawa ko sa bahay sa ate ko. But yeah, thank you very much, guys, for watching, and please don't forget to hit the subscribe button to be a part of this family. And also, yeah, we'll see you all guys in the next one. Don't forget to be good, and if you can't, be careful. Bye.